We are now in our barangay in DRT, no? So today is my first visit in our mini rest house here in DRT right after my total thyroidectomy 23 days ago. So umakyat lang kami kasi dadalhin ko yung aking mga grafted trees of rambutan and lanzones. Ipapatanim natin doon sa nag-aalaga sa ating lote. Balistada Hills. So here with me is my one and only darling. He is bipolar in a sense that sometimes he's so serious, but now he is laughing without any reason. That's why he is bipolar. I'm laughing with many reasons. See? With so many reasons. He is saying now that he is laughing because of so many reasons, but he just randomly laugh without reasons. I think that's why I called him bipolar. No, I didn't seldom laugh. I laugh frequently. Kita yata mo. Wow. What's that? Bubay ko dito ta. Tandaan na yung blind spot. Hindi na maganda. Salamin ako sa bintana. If in the dark willows I don't love and told my half fear was innocent. Side of love and hold my hand. Nagbibigyan yung ano kanina pa niya pinapadan. Yun, this is mesmerizing. This is our favorite spot here in DRT. This is quite mesmerizing. Ito yung dahil lang kaya tayo bumili ng lote dito no? The best spot. Kasi di naman natin nakikita nung pandemya eh. Sabi, wow! Papamawaw ko na lang talaga nun. Doon mo na appreciate yung nature na nagkaroon ng lockdowns and quarantines. Baka may concern si Ate Rio Ang ganda talaga ng place na to. Bakit? Sa tukbo sa kabili. Nasa baba. Ito namang investor nagtayo ng gasoline station, which is good. Mga turista saka locals ang kanyang customer. Exclusive no? For our world. Pwede na Mababa. So, iba sa 84 na eh. Very friendly. Nasa dulo siya noon. Yung mga baby goat. Huwag ka na lang baby goat. Baka may tabi.
kita gatong bata. Ewan ko yung ba't kaya ganyan yung batang yun sa akin. Sabi ko, tama nga yun. Yun yung tinuro ko kay Valerie. Hindi, pati sa tao. You cannot penetrate her emotions without trust. Yan yung natutunan niya sa yan ang tinuturo ko sa batang yan. Ito mo na daddy. Nagkikis siya ng pusa. Nakakatakot. Ako sila tatay nagpapahinga. Dati parang hindi ka Anda. this breathing kaso lang hindi ko alam kung ma-appreciate pala mga tanners. Nawalaywan sila kagad. Ganda. Farm pala. Ano kaya yan? Manggahan. Mangga. Mangga. I love that farm. Balik ka kasi talaga. Hacienda, the vice mayor. Ito yung sinabing So sad. Sa Kawit pa lang inaayos ang lahat. Kawit ang inayos. Sa Talamsin na rin. Meron mga Talamsin na. Slow down ka dito. Ay, may manok. Manok ba yun? Pogo. Handaan ka lang. Sinuro talaga, no? Okay, vice yan.
Pagsak na yung kabilang kalsada. Bagsak na ba? Delikado nga ito dito mag-collapse ang buong mo ito eh. Oo. Tanim talaga, agricultural talaga yun, no? Diba? Mas talaga siya. Tinaniman niya talaga. Galing niya. Ito sununog na rin yung bundok ko. Alay, ibon o. Yun o. Alay, yung daddy. Babaw. Ayun o. oo. Lawin. Ayun, daddy. Hinto mo. Ayun o. Ayun. Agila yun. Parang manok nga. Doon pala yung ano niya, kaso tinanggalan na siya. Nagulat sila, ba't may mga sasakyan dito? Siguro nakita niya kasi nagbibenta na rin yun. Sige, diretso, daddy. Driver ka pa, wow ka pa. Meron. So, wakas nakarating din tayo sa ating mini rest house. Diretso. Kamusta kaya ang daan? Okay naman. So far, so good. Ayan, narating na natin yung ating munting tahanan.